Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Justine. Taong 1989, Cananga, Leyte. Itong mga panahong ito, kakalipat lang ng pamilya ni Justine sa Cananga. Galing silang San Isidro at napilitan lamang silang lumipat doon dahil na rin sa utos ng mga magulang ng kanyang asawa. Wala silang magagawa kundi ang sumunod, gawa ng matagal nang hindi nakikita ng mga ito ang kanilang mga anak. Kampante naman noong lumipat doon ang mag-asawa sa kadahilan ng marami din naman sila doong kakilala kahit papaano. Dahil sa medyo angat na noon ng teknolohiya, kung kaya't kahit papaano naging madali ang kanilang pagtungo sa Cananga. Sa pagdating nila sa sentro, nangalabaw pa sila ng halos 2 oras marating lamang ang kanilang baryo. Magbabandang 7:00 na ng gabi nang marating nila ang lugar, ayon kay Justine. Dahil sa wala pa naman sila doong bahay, kung kaya't diretso silang tumungo sa tahanan ng mga magulang ng kanyang asawa. Pagpasok nila doon, naging mainit naman ang pagtanggap sa kanila. Ang kanyang 2 anak halos hindi magkamayaw sa tuwa nang abutan ito ng mga laruan ng kanilang lolo. Mabuti naman, Justine, at nakapagdesisyon ka na. Matagal na kaming naghihintay sa inyo dito. Magda2 buwan na din. Nga pala, bukas na lang kayo lumipat. Meron na kaming bahay na nakahanda sa iyong pamilya. Pansamantala, dito na muna kayo magpahinga sa silid na aming inihanda. Bungad na wika ng matanda. Nang marinig ni Justine ang sinabi nito, agad naman siyang pumasok sa silid para magpahinga. Medyo napagod kasi siya noon sa pagsakay ng kalabaw dahil sa unang beses nila yung ginawa. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, patuloy pa rin ang kanilang masasayang pag-uusap. Halos walang sawang kumustahan ang kanyang naririnig sa lahat ng kanilang dugong naninirahan sa bahay na yon. Pagsapit ng tulugan, pinauna muna ni Justine ang kanyang pamilya na magpahinga. Habang nakatambay siya sa gilid ng bintana sa sala, lumapit sa kanya ang ama ng kanyang asawa para makipag-usap sa kanya. Nga pala, Justine, ayos lang ba sa mga magulang mo ang pagpunta nyo rito? Hindi naman ba sila nagalit sa desisyon mo? Tanong nito sa kanya. Hindi naman ho, tay. Nauunawaan naman nila inay ang ginagawa kong to eh. Tsaka, karapatan nyo din namang makilalang mga supling ng anak ninyo. Ah, ganun ba? Mabuti, mabuti. Bukas tuturuan kita ng pamumuhay dito sa ating lugar. Maganda rito. Marami kang pwedeng puntahan. Kapag may oras tayo, ililibot ko kayo ritong mag-anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging normal naman ang lahat. Walang nabanggit ang ama ng kanyang asawa na kung ano-ano na merong kinalaman sa kababalaghan. Akala ni Justine mga ordinaryong tao lamang ang mga ito, subalit nagkamali siya. Sa paglalim pa ng gabi, habang siya ay natutulog, bigla naman siyang nagising nang makarinig siya ng mga kadenang parang hinihila. Siguradong sigurado siya na nasa labas yun ng kanilang silid. Dala ng kanyang pagtataka, marahan siyang sumilip sa kurtinang naging pagitan sa sala at sa silid nila. Pagsilay niya sa ilalim nito, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng 2 malalaking paa na merong hila-hilang kadena.
May maiitim yung kuko at halos mapuno na yon ng napakaraming balahibo. Dala ng takot noon ni Justin, mabilisan niyang ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin. Sa muling pagsilay niya sa sala, wala na siyang nakita. Inakala na lamang niya noong paglalaro ng kanyang paningin ng mga bagay na kanyang nakita para naman kahit papaano hindi siya gaanong mag-alala. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, abalang-abala na ang pamilya ng kanyang asawa. Ang iilan sa mga ito ay nagluluto ng mga kakanin na siya namang araw-araw nilang itinitinda sa sentro. Ang mga tiyuhin naman ni Justin ay naghahanda na para tumungo sa bukid na kanilang pinagtatrabahuhan. Dahil sa medyo pagod pa noon ang kanyang katawan, kung kaya't ipinagpatuloy na lamang niya ang kanyang pamamahinga. Makalipas lamang ang ilang oras, nagising na nga itong si Justin. Paglabas niya sa kanilang silid, tumambad sa kanya ang lolo ng kanyang mga anak na nakaupo sa silya. Nagkakape ito na para bang may malalim yung iniisip. Tay, di ba ngayon na kami lilipat? Pwede niyo na ho ba akong samahan? Ililipat ko lang tong mga gamit namin. Masyado na kasi ditong nakakalat eh. Nakakahiya ho sa inyo. Pungad na wika ni Justin. Hindi pa, Justin. Sa susunod na buwan pa kayo lilipat. Meron kasing nangyari kagabi. Hindi namin inaasahan. Pero huwag kang mag-alala. Babalitaan kita matapos namin itong maayos. Matapos nitong magsalita, muli yung tumingin sa labas ng kanilang tahanan kung saan naroon ang mga kapatid ng kanyang asawa. Nakatitig yun sa kanya na parabang pinag-aaralan siya nito. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Justin sa kadahilan ng wala namang masama kung tititigan siya. Maya-maya pa, bigla naman siya noong nagulat nang masipat niya ang ama ng kanyang asawa na biglang sinarado ang pinto. Matapos yung gawin ng matanda, dali-dali naman itong bumalik sa kinauupuan nito upang maipagpatuloy ang kanyang pagkakape. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Mabuti ang pakikitungo ng kanilang mga kadugo sa kanila, subalit nakakapagtakang hindi sila pinapalabas ng matanda kapag hindi yun kasama. Ayon kay Justin, walang araw sa bahay na yon na hindi sila binubuntutan nito at palagi din silang sumusunod sa kondisyon ng matanda. Ang nais nito, hindi sila maghiwa-hiwalay sa lahat ng oras. Hindi rin maaaring sumama ang kanyang anak sa kung kani-kanino maliban dito at sa ina ng kanyang asawa. Nang hindi na niya maatim ang bagay na yon, buong tapang naman niya itong ipinagtapat sa matanda. Pakiramdam kasi ni Justin, para silang nakakulong sa bahay. Ayaw naman niya ng ganon kasi nga 'di ba, nagbabakasyon sila. Ilang beses na din niya yung inilahad sa kanyang asawa na mas mabuti pang umuwi na lang sila kung ganon lang din naman ang ipinapakita ng ama nito. Matapos marinig ng matanda ang mga bagay na kanyang ipinagtapat, marahan naman siya nitong inakbayan habang dahan-dahang ginagabayan patungo sa kusina. Pagdating nila sa lugar, agad naman siya nitong pinaupo at inabutan ng maiinom. Pasensya ka na, Justin. Nag-iingat lang ako. Alam mo kasi lahat ng katugo nating naririto, hindi ko kontrol. Ang iba sa kanila nagmamagandang loob sa inyo, pero may binabalak na pala. Dahil bahagi ka na ng aming pamilya, hindi na ako magtatago sa iyo. May lahi kaming aswang, Justin. Ako ang gabunan rito.
Pero huwag kang mag-alala. Nasisiguro ko sa iyong wala sa mga anak mo ang nagmana. Hindi naman aswang ang asawa mo. Anak ko lang siya. Isang normal na tao. Seryosong wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nagbago ang mga kamay nito upang magsilbing pruweba sa mga katagang inilahad niya. Nang masipat ni Justine ang matatalas nitong mga kuko, agad naman siyang naniwala ng walang pagdududa. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman siyang napatakbo sa kanilang lababo nang masipat niya ang pagbaliktad ng kanyang paningin, pagtitig niya sa mga mata ng matanda. Habang walang patid siya noong nagsusuka, panay lang naman ang pagtawa ng matanda. Maya-maya pa, bigla namang bumalik sa normal ang kanyang pakiramdam. Habang siya ay nakaupo, dahan-dahan naman siyang binabalutan ng kilabot sa katawan nang muli na naman niyang maalala ang mga bagay na inilahad ng ama ng kanyang asawa. Sa puntong yon, nais niya na noong umalis sa bahay na yon, pero pinipigilan siya ng kanyang katawan na parabang nakatali yon sa mga salitang binitawan ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang tumungo sa silid nang marinig nila ang ingay ng dalawa niyang anak. Pagdating nila roon, minabuti nilang maglakad-lakad sa palayan para naman kahit papaano makalanghap sila ng hangin. Sa paglabas nila ng bahay, bumungad kay Justine ang dalawang babaeng nanlilisik ang mga mata habang nakatitig sa kanila. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, agad namang ibinaling ng dalawa ang kanilang mga mata sa ibang lugar. Kampante naman siya noon kahit papaano, gawa ng kasama nila ang lolo ng kanyang mga anak. Akala ni Justine magpapatuloy na ang ganoong pangyayari sa tahanang yon, subalit nagkamali siya. Isang araw, habang nag-aalmusal ang kanyang pamilya, nabalitaan na lamang nila sa kanilang lola na merong malubhang iniindang karamdaman ang ama ng kanyang asawa. Pagkarinig niya sa bagay na yon, bigla naman siyang kinabahan, gawa ng yun lamang ang nagpoprotekta sa kanila. Upang makita ang kalagayan nito, agad naman niya yung tinungo para kumustahin. Tay, na paano kayo? Ayos lang ba kayo? Meron ba kaming maitutulong? Nababahalang tanong ni Justine sa matanda. Salamat sa pag-aalala, Justine. Pero ikinalulungkot kong wala kayong tulong na maibibigay sa akin. Yung bahay na ipinatayo ko sa inyo, huwag nyo na yung tirhan. Habang kaya ko pang gumalaw, mas mabuti sanang umalis na kayo. Bumalik kayo sa San Isidro, mas mabubuhay kayo doon ng payapa. Nang akmang sasagot na siya sa sinabi nito, bigla namang pumasok ang dalawa nitong anak habang panayang paghalakhak. Pagsilay niya sa dalawa, nasipat niya yung nakangisi sa kanya habang dahan-dahang lumalapit. Umalis ka nga dyan! Kami ang kailangan ni tatay. Doon ka na muna sa pamilya mo. Bantayan mo sila. Wika ng kapatid ng kanyang asawa. Pagkarinig ni Justine sa sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas upang makaiwas sa anumang gulo. Hanggat maaari, hindi siya sumasagot sa mga ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nakikitira lamang sila doon. Kahit ano pang sama ng ipinapakita nito sa kanya, mananatili pa rin siya doong nagbibigay ng respeto. Nang marating niya ang kinaroroonan ng kanyang asawa, agad naman niyang ipinagtapat ang mga bagay na nangyari.
Buong tapang din niyang inilahad dito ang mga huling sinabi ng ama nito. Pagkarinig ng kanyang asawa sa sinabi niya, dali-dali naman yung nag-empake. Umiwas na rin itong makipag-usap sa kanyang mga kapatid upang hindi na sila magtagal sa lugar na yon. Ayon sa asawa ni Justin, kampante siyang manatili sa lugar dahil sa malakas pa ang kanyang ama. Pero kapag nanghina ito, paniguradong malalagay sila sa alanganin. Bagaman mabubuting tao ang kanyang kapatid, aminado siyang hindi ito nakakakilala sa tuwing sumasapit na ang gabi ng taggutom ng mga ito. Dagdag pa nito na, minsan na din niyang maranasan na pagtangkaan ng dalawa sa kanyang mga kapatid. Kung nagkataong hindi yun napigilan ng kanyang ama, maaaring hindi siya ang asawa ni Justin noong mga panahong yon. Matapos niyang marinig ang salaysay ng kanyang asawa, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang pagliligpit. Paglabas nila ng silid, bigla namang bumungad sa kanila ang 7 nitong kapatid. Saan kayo pupunta? Tanong ng pinakapanganay nila. Kuya, pwede bang samahan niyo kami sa sakayan? Uuwi na kami, kuya. Ayaw na naming manatili dito. Kung may sakit lang din naman si tatay. Kayo na ang bahala sa kanya. Alam niyo naman ang sitwasyon eh. Mahirap na. Sagot naman dito ng kanyang asawa. Nang marinig yon ng kanyang kapatid, agad naman itong ibinigay ang kanyang pagsang-ayon. Sa kanilang magkakapatid kasi, tanging ang panganay lamang nila ang kalapit ng asawa ni Justin. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman sila nitong sinamahan papalabas ng tahanan. Subalit hindi pa man sila noon nakakalayo, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang iilan sa mga kapatid ng kanyang asawa na dahan-dahang bumubuntot sa kanilang kalabaw na sinasakyan. Ayon sa kapatid ng kanyang asawa, normal lang ang bagay na yun sa kanila kapag merong aalis na ordinaryo. Hindi rin mahalaga kung kaduguman nila ito o hindi, basta ang importante sa kanila, makatikim ng laman ng tao. Dagdag pa ng kapatid ni Justin, hindi sila nito titigilan hanggat hindi sila nakakalayo. Sa pagsapit ng takip silim, patuloy pa ring binabagtas ng sinasakyan nilang kalabaw ang daanan patungo sa sentro. Medyo nababahala na sila noong magpamilya sa kadahilan ng alam nila na malalakas ang mga aswang kapag hating gabi. Ilang minuto pa ang lumipas, doon pa lamang sila nakahinga ng maluwag nang masipat nila ang maraming tao na naghihintay ng masasakyan patungo sa iba't ibang lugar sa Leyte. Upang makaramdam sila noon ng kaligtasan, minabuti nilang makisiksik ng sa gayoy magawa nilang maikubli ang kanilang kinaroroonan sa mga kapatid ng kanyang asawa. Pagsakay nila noon sa sasakyan, pinili nila ang pinakamalapit sa nagmamaniobra nang sa gayoy hindi sila maabot doon kung sakali mang magtangka itong sumunod sa kanila. Sa pag-alis ng sasakyan, panay naman ang pagdarasal nilang mag-asawa para magkaroon sila ng maayos na biyahe. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na sila napanatag gawa ng papalabas na sila sa baryong yon. Dahil sa medyo may kalayuan ng San Isidro, kaya na may inaasahan nilang uumagahin ang kanilang biyahe. Habang hindi pa gaano kalaliman ng gabi, nagpasya na silang matulog. Bagaman hindi nakakain sa kanilang pag-alis, hindi na nila yun gaanong inisip, gawa ng ang mahalaga para sa kanila, makaalis doon ng buhay. Sa paglalim ng gabi,
Hindi natulog si Justin. Marami nang tulog noon sa mga pasahero pero siya nananatiling gising. Alertong-alerto siya noon sa takot na baka sumabay sa sasakyan ng mga kapatid ng kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, bigla naman siya noong kinabahan nang masipat niya ang kanilang sasakyan na unti-unting namamatay. Maya-maya pa, bigla naman silang binalot ng dilim sa buong paligid nang tuluyan ng mawala ang ilaw nito. Piste naman, oo! Kung saan wala pang katao-tao, dito ka pa nasira. Wika ng nagmamaneho ng kanilang sinasakyan. Matapos nitong makapagsalita, ilang beses nitong pinalo ng kanyang kamao ang manibela. Kitang-kita ni Justin ang labis na galit ng nagmamaneho, gawa ng labis silang naaabala dahil sa pagkasira ng sinasakyan nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bumaba ang driver kasama ng konduktor. Sinilip nila ang ilalim at ang makina ng sasakyan upang makita ang pinagmula ng sira. Dahil sa wala noong ilaw sa loob, kaya na may minabuti niyang gisingin ang kanyang asawa at mga anak. Pinalayo niya sa bintana ang kanyang asawa habang inaabutan ng kapirasong asin ang kanyang mga anak. Noy, hawakan niyo lang to ha. Huwag niyo tong iwawala. Mamaya kukunin ko yan sa inyo. Wika ni Justin sa kanyang mga anak. Matapos niya yung maibilin, minabuti niyang pakiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng mga kalampag sa bubong ng sasakyan na para bang meron doong naglalakad. Ilang ulit pa yung inilawan ng konduktor, subalit sa hindi malamang dahilan, wala yun doong nasisilayan. Pagsimoy ng napakalamig na hangin na sinabayan ng napakalansang amoy, agad namang napahawak sa kanyang balikat ang kanyang asawa habang patuloy na nanginginig. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig sila ng isang malakas na pagsigaw na agad din namang naglaho. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisang nagsilabasan ang mga sakay ng sasakyan dahil sa takot. Ang iilan sa mga ito ay dumaan na sa bintana habang ang iilan naman nakipagsiksikan sa pinto. Nang mapagtanto nila Justin na hindi na sila makakalabas sa lugar na yon, pinili nilang dumapa sa ilalim ng sasakyan upang ikubli ang kanilang sarili. Nanatili sila doon ng halos 10 minuto hanggang sa tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa paligid. Maniwala kayo o hindi, wala silang naririnig sa lugar, ngunit ramdam na ramdam nila ang mabibigat na pagyapak ng mga aswang. Unti-unti din nilang naaamoy ang mga dugong nagkalat sa hangin, indikasyon na meron itong pinatay na mga taong nakasakay sa kanilang pinagtataguan. Labis-labis ang pasasalamat noon nila Justin, gawa ng kahit papaano'y hindi sila nakalabas sa sasakyang yon. Kung nagkataong lumabas sila, maaaring kabilang ang kanilang pamilya sa pinatay ng mga kapatid ng kanyang asawa. Matapos ang napakahabang minuto ng kanilang pagtatago, muling nanumbalik ang buhay ng sasakyan. Pagsibalikan ng mga tao sa loob, agad namang bumalik sila Justin sa kanilang kinauupuan. Habang inaayos nila ang kanilang sarili, bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang tinig ng pinakamatandang kapatid ng kanyang asawa. Justin, patay na si Ama. Pakaingatan mo ang aming kapatid. Mula ngayon hangad namin na hindi na namin kayo makikita.
Mabuhay kayo ng mapayapa, malayo sa amin at sa iba pa nating kadugo. Ihanda niyo ang inyong sarili, sapagkat lahat ng taong nakasakay sa sasakyang ito, patay na. Bago kayo makabalik ng San Isidro, hihinto ang sasakyang ito sa entrada ng bayan. Doon bumaba kayo. Humingi kayo ng tulong sa mga taong malapit sa inyo. Wika ng nakakatandang kapatid ng kanyang asawa. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung naglaho na parang bula. Sila Justino noon, tulalang-tulala habang patuloy na pinagmamasdan ang mga taong namumuti na ang mga mata. Maniwala kayo o hindi, kahit patay na noon ang nagmamaneho ng sasakyan, nagawa pa rin sila nitong maihatid sa kanilang destinasyon. Hindi naman tumigil ang sasakyan nilang kinaroroonan, taliwas sa sinabi ng kapatid ng kanyang asawa. Pero alam nyo ba ang nangyari pagdating nila sa paradahan ng mga sasakyan? Lahat ng kanilang mga kasama bigla na lang nahimatay. Naisugod pa ang mga ito sa ospital pero lahat sila hindi na naisalba. Ang sanhi ng kamatayan ng mga ito nalason sa mga dala nilang pagkain. Bagaman masalimuot ang nangyari sa mga kasamahan noon nila Justin, wala silang nagawa kundi hayaan na lamang ang mga ito. Patay mali siya silang umalis sa ospital para naman kahit papaano maipahinga na nila ang kanilang mga sarili. Bago sumapit ang 3:00 ng hapon, nakarating na sila sa kanilang bahay. Labis-labis ang kanilang kaba noon, gawa ng akala nila hindi na sila makakauwi ng buhay. Inabot din ng ilang buwan bago na numbalik ang tapang ng pamilya ni Justin na makisalamuha sa ibang tao. Lahat ng nakikita nilang kababaryo na hindi ordinaryo ang kasuotan, iniiwasan nila ito sa takot na baka isa din yung uri ng aswang. At para mas lalo pa noong mapanatag ang kanilang kaisipan, ninais nilang manirahan sa bukid kung saan wala silang taong nasisilayan. Kampante naman sila sa lugar, lalo pat alam na nila ang bawat sulok nito. Doon din nakatira ang mga kapatid ni Justin na siya namang madali nilang malalapitan ng tulong kapag kinakailangan. Ilang taon pa ang lumipas, wala na silang naging balita sa pamilya ng kanyang asawa. Hindi na nila inalam kung ano pa ang nangyari sa mga ito, alinsunod sa sinabi ng nakatatanda nitong kapatid. Ngunit kahit ilang dekada man ang dumaan, patuloy pa ring sariwa sa alaala ni Justin noong minsan niyang makaengkwentro ang pamilya ng kanyang asawa na isang uri ng aswang na kumakain ng kadugo. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko yung ganitong klase o uri ng aswang na kumakain ng sarili nilang kadugo. Ito yung mga lahi na pag isa na lang yung natira sa angka nila o dalawa, yung parang sosobra yung lakas nila. Kumbaga parang hinihigop nila yung lakas ng mga kapamilya nila. Lalo na yung mga hindi pa talaga tuluyang aswang. Kasi sa sitwasyon ng asawa ni Justin, yung asawa niya hindi pa aswang yun eh. So kailangan nilang patayin o kainin yun kasama ng mga anak kasi kadugo na rin nila para kung ano man yung kapangyarihang nananalaytay sa dugo ng mag-iina, malilipat sa kanila. Gets nyo ba? Parang yun yung, nakalimutan ko lang yung tawag sa ganitong aswang eh. Pero once na may dugo na ng aswang yung isa sa mga kadugo nila, hindi na nila gagalawin yun. Kumbaga, nagpaparami sila sa ibang paraan. Hindi ko lang alam kung paano, kung pangyayanggaw ba o kung ano. Kasi kung papansinin ninyo yung takbo ng kwento, pinapatay nila sa pamilya nila yung hindi pa talaga ganap na aswang. Bakit? Para makuha kung anong meron sa tao na yun.
Nakalimutan ko lang talaga yung tawag eh. Pero alam ko na kwento ko na to. May ganito na akong kwento dito sa channel ko. Basta isi-search ko, subukan ko, tapos i-comment ko. Pero kayo, anong masasabi ninyo sa naging karanasan ng pamilya ni Justin? Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.